Magandang gabi Pilipinas. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update sa ating weather analysis ng araw po ng Nobyembre 19 hanggang May 1, 2024. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Now, umpisa na natin ang ating update. It looks like namamatay na po ang bagyong si Manye. Yes, si Pipito po. Ang latest na yon, yan po siya, hindi natin masyado nakikita. Yung upper level clouds niya ay nawala na po. Low level na lang po. Somewhere here. Malapit po sa may coastal waters ng Hainan Island. At nakita po ninyo ang buong Pacific ay napaka maliwalas. Wala pong any tropical cyclone development. Kaya huwag kayong maniwala sa mga balibalita dyan. Kasi ang tinitingnan nila yung American model na alam natin pag more than 10 days, fantasy model po yan. Habang wala po ang European model at wala po yung ibang model, pag hindi po nag-agree yung mga models na yan, huwag niyong pansinin po yan. Laging ganyan ang American model. But, babantayin po natin yan. December 1 to 4 daw. Pero wala po yan. Hindi po natin pinapansin yan. Okay? So, it's purely easterlies and northeasterly trade winds ang wind system na yon sa buong Pacific. And we are moving o papunta tayo sa tinatawag nating weak La Nina or slightly strong neutral conditions. It depends kung makarating po siya sa negative 1 degree Celsius sa mga sensor sa Central Pacific. Mamaya ibibigay natin yung latest sa La Nina, yung mga gustong malaman kung kumusta na ang ating climate conditions. Ito po yung windy.com UMETSAT satellite loop sa Pilipinas at nakasumpot ito sa bagyong si Manye po. Low level cloudiness na lang. Isa na lang po siyang tropical depression at patungo po siya dito sa may coastal waters ng Vietnam. At wala na po. Sabihin natin tapos na po ang kanyang buhay. Itong last na bagyo, last of the 4 o yung quadruple typhoons na nagbisita sa ating bansa for the past 10 days. And ito pong si bagyong Manye, yung pinakahuli, siya yung pinakamalakas. Okay? At napakaraming video tayo nakikita sa social media at sa YouTube, mga chasers, mga balita sa news, mga balita at iba-iba pang mga video na kinuha ng ating mga netizens. Okay? Hindi na tayo titingin yan. Dito na tayo concentrated sa what's in store sa susunod na 2 linggo. Okay? So, ito po yung last track ni Manye. So, matutunaw po siya dyan. Now, tingnan natin yung ensemble. Ito yung palagi natin tinitingnan. Pag nag-populate po tulad nito, ito, frontal system po yan. Hindi po yan bagyo. Middle latitude cyclone po yan. Dahil pag north of 25 degrees, ang mga systems po dito, pag ganyan ang direction. Dito naman, west to west, northwest. Okay, ganyan lagi ang mga direction yan. At nakita ninyo, wala po masyadong mga bilog-bilog o mga line-line o yung ensemble na tinatawag. Meron lang dito, but ito ay hindi masyado marami, so hindi po yan matutuloy hanggang hindi po siya super populated. Kaya nito nakikita natin. At nakikita rin nyo sa mga previous videos natin. So, ang ating hangin mula sa unahin mo nating American model. Ito yung medyo panakot. Okay? For the next 5 days hanggang sa weekend ay okay na okay po tayo. Easterlies to northeasterly trade winds. Meron na po yung amihan po dito sa may dulong hilagang Luzon, Batanes.
usually pag start ng amihan na yung November, so hinihintay natin announcement ng Pag-asa. Ang unang afektuhan yan ay yung dulong Hilagang Luzon hanggang dito po sa may eastern coastal areas ng Hilagang Luzon. Okay, so usually sa Bicol, Visayas, may mga ibang season na November nandyan na, but we expect during the last few days of November baka may bababa na hanging amihan. Kung i-forward natin ito, which is mataas ang uncertainty, kasi dapat within 7 days lang, but yan, makikita ninyo na yan po ang bagong surge ng amihan. Yan po, mukhang malakas na hangin dito, up to 70 or 60 kph sa may dulong Hilagang Luzon, at inaasahan din ito ay bababa dito sa Bicol at Northeastern Visayas. At may napapansin po kayong umiikot dyan, okay? Iyan po yung isa sa mga low pressure system na forecast ng American model na mag-i-interact dito sa amihan. Mukhang maging active LPA. Okay? So, ayan po lagi ang American model. But kung titignan natin yung European model, walang problema po. All the way po na yung week hanggang next week, hanggang sa katapusan ng Nobyembre ay okay naman po tayo. Meron din lang dito ang hanging amihan, pero nasa Hilagang Luzon, unlike yung American model. May click natin dito hanggang dito sa may Bicol. So we'll wait and see habang 10 days pa now para yung forecast na yan. So pwede pang magbago yan. At pagdating naman po sa ulan, ayan po, nakikita ninyo for the next 3 days ay dry, slightly cooler na po ang ating panahon. At mainit pa rin sa tanghali at hapon. May mga inaasahan pong rain showers dito po sa may silangan bahagi po ng Mindanao at sa kalagitnaan nito dahil po sa easterly wind flow. So, kita niyo dyan. Sa Friday pa po yan. Okay. Thursday and Wednesday, okay naman po. Good weather. And pagdating sa wave heights, mapanganay pa rin ang West Philippine Sea, ang dulong Hilagang Luzon. Pwedeng umabot po ng 3 meters ang wave heights. But sa darating pong Miyerkules, Huwebes hanggang Biyernes, ito po inaasahan pong babawas ang mga alon. Dito po ay umaabot pa rin ng 3 meters. At kung titignan natin yung alon, dito aabot ng 2 meters lamang. Yung mga inland waters ng ating bansa ay mukhang kalmado hanggang 1 metro ang wave heights. Dito naman po sa may West Philippine Sea ay mula 1 hanggang 2 metro. So, light to moderate po dito. Dito rin po. But dito po, dahil po may konting amihan, medyo 3 to 4 meters. Moderate to rough. O dangerous po yan sa mga maliit na sasakyang pangdagat. The rest ng ating bansa ay magiging okay naman po hanggang sa Friday. Okay? At ngayon tingnan natin yung La Nina. Ito po yung latest mula sa ENSO, CPC, Climate Prediction Center ng NOAA at ng Columbia School. At nakikita ninyo na sa La Nina watch pa rin tayo. Hindi po La Nina advisory. At sa latest, ngayon October, November, December, ay mag-emerge na po ang La Nina, 57%. At inasahan po ito mag-persist hanggang January to March. At nakita po ninyo dito, may mga patches na of cooler temperatures at umiinit na rin dito sa may area po ng Western Pacific na magpuproduce ng mga ulan-ulan. But mahina lang po itong La Nina na ito na forecast. At nakita ninyo, ito po yung line na kung saan pag bumaba po dyan, either moderate to strong La Nina. But dito, nasa parang high-end neutral. Hindi pa po nga aabot sa La Nina. So, malalaman natin yan next month. Ang forecast dito, sinasabi na yung November, itong OND, yan pong November, ay nasa 56% ang La Nina at 40% ang El Nino. So, magsimula na po. At pagdating ng November, December, January, tingnan natin sa gitna December, ay mukhang akit na po sa more than 70% ang La Nina. So, most likely, by December hanggang sa February or March, mukhang meron tayong slight La Nina.
So, magkakaroon po tayo ng mga ulan-ulan na dati pag ganitong time sa ibang parts of Luzon ay talagang tuyo na po except for eastern sections ng ating bansa pag may amihan. But dahil po sa La Nina ay magkakaroon pa rin mga ulan. Okay? But since mahina siya, sana hindi po grabe yung mga ulan. At i-pray natin na sana walang bagyo na yung December kasi on the average, 1 to 2 po yan nag-form. Based sa 1951 to 2016 average ng ating Weather Bureau Pag-asa. Okay, so yan po ang latest. So again, may mga ulan-ulan po tayo sa mga susunod na ilang buwan dahil po sa mahinang La Nina. At i-pray natin na sana wala na pong bagyo at maging malinis po ang Western Pacific at Philippine Sea na yung darating pong Pasko at New Year's Eve. Okay, at babalik ulit tayo sa susunod na ilang araw. Ito si Mike Palo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagbunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.